Okay lang.
Shout out to all of you. Shout out.
Postman, mega love shout out tigang Postman. Postman, mega love shout out tigang Postman. Postman, mega love shout out tigang Postman. Isor shout out. Ayusin. Shout out, Isor Pakams. Siyempre, boss Binim. Ikaw yun, sis. Driver na to, driver. So, nag-pay daw sa iba. Pagkanta mo na si Pisos. Kagabi ka ba nag ano? Nag-live, boss men? Kagabi ba yun? Late ka na kasi ano? Hindi ako makaakyat. Nagulat ako doon ah. Ang host nagta-type lang, nagta-type yung host. Basang gabi ah. Kumikita na, Boss Mel, kumikita na. Viral yung mga videos mo, mga cover mo. Nakikiagaw lang ng ay yung team nyo, team Puyatas ba yun? Ay pagka wala na, mahirap na. Bumaba na yung kita ni ano. Babalik na ako mag-cover pag nagkatangkaso kasi ako. At least mayroong ano ba? Buwanan. Si ano no, mix music no? Busmel. Siguro na to. Namuni na si Imo? Hindi pa.
Marami ang di naganang channel ngayon. Marami ang di naganang channel ngayon. TTG, long time na ano. Walang BNM, lo. Sa gamin. Random. Yung walang kita. Random. Yung walang kita. Random. Ano yun? Reconnect. Si Piso. Kita ano lang. $1 ba yun? To. Palipat kasi sa akin. Ang inakyatan ko. Si Juyak na yun. Tigluring dito sa kusina, oh. Eh, yung sis mo, oh. Yes, sir. Nasa kusina. Okay. Karinig ka. Nag-loading na sa kusina kasi kami, kaya ano, pagsabayin mo, is Bustiji. Pakita kasi, pakita ka daw. Hindi ko pakita. Ayaw pakita. Kamera siya pala yan. Puro tuloy ako purot. Nakabantay. Kari. Hindi, mintuyok na boss. In na rin. Nasa kusina kasi, nasa kusina. Mag-in ka rin. Wala lang magawa to eh, ano. I-in mo lang yan. Pakilamero. Ang daw lang to. Ang gulo. Ang gulo. Pakilamero. Huwag kang kumurap. Madam. Uy, 1 hour na. Sige na, babay na. Tinawagan. May pa... Salamat, sis. Boss Bell. Bye-bye na. Mag-end na mi. Teka. Tsakitan muna natin. Dikit din ako dito, boss man. Sa chicken channel. 2 hours ka, oy. Two hours? May nakikialam kasi sa ano.
Ang sa kanya to.
Nangyari dyan. Kasapin. Hindi mo bakit nangyari. Kunin ko yung itlog. Ito, 2 hours ko yun. Ano nangyari cellphone mo? Si Boss Mel may tinatanong. Bakit yun? Ay, yun siguro. Napindot yun. Ilagay mo dyan, B. Yan, may napindot nga. Two to three song daw, oy. Kain, Boss Mel. Two, three song daw, eh. Anong luto, Boss Mel? Anong luto? Sarap. Sarap yan, Boss Mel. Wala yata nag-live. Dito sa akin nilagay. Yung itlog, di naluto. Yun yung ulam. Sino yung mag-jealous, Boss Mel?
Tingnan ko lang sa share mo mamaya. Kailis. I-drop nga link, Busmel, para masilip ko.